Hi guys! Welcome back to my channel, The Walls World. For this video, gusto kong i-share sa inyo yung naging small surprise ko sa aking misis for our second anniversary! Can you imagine, naka-2 taon na kami. At dahil ginawa ko yon dahil gusto kong kahit paano is ma-cheer up siya dahil sa nakaraang araw isang daming mga sad moment. Pero ngayon, gusto ko siyang bigyan ng kaunting surprise at shout out naman dyan sa lahat ng aking mga naging kasabwat. Maraming salamat sa inyo guys because without you, syempre hindi magiging successful itong ating small surprise sa aking misis na si Claire. So please watch it guys, and comment na rin kayo kung ano ang yung syempre mga reactions, at please kung meron pa kayong gustong i-request natin, gusto nyo i-request sa ating channel na pwede natin gawin, please comment down below para pagsikapan natin yan gawin. So stay around guys. Lalakad. Bino. Kristen, si Bino. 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 Ano mo si Bino? Bino. Happy anniversary! Ay, ganun talaga. Oh, thank you. It's a prank. May paganyan pala. What's the name of your doggy? Ay! Aso! Sabi ko, kaya pala ganyan. May pa-surprise pala. Ayan. Napagod ka, no? Napagod ka sa drama namin. Alam mo paparanong mo dyan. Ay, ba't? Ano? Mga best actress, di ba? Mga best actress. Thank you, Dad. Kaya sabi ko, flowers for you, Steve. Ay, thank you. Happy birthday. Ay, sabi ko sila. Ay, thank you. And Dogi-Dogi. Wow, blue-eyes si Dogi-Dogi sa naman blue-eyes. Thank you so much. Thank you, Dad. Ilayo mo na ito. Damit. Lagi sa pa kayo number 2? Eh, number 2? Hindi ako sabi na rin daw eh. Bakit? Di ba second na pala? Second! Meron ako dyan second. Sabi ko na second eh. Ano to, Claire? Para next year. Oh my God! Dan Eric, pati itong aso ko. Ano ito ba? Ay, di naman laman natin kung ano. Parang British yata yan. Tama ba? Sure? Tama ba? Paso mo. Picture niya lang muna. Balikan. Yan, o. Di ba? May second. Hindi ako nakapicture, o. Sige, kayo Tingnan mo daw. mag-picture. Ay, kayo mag-picture din. Picture? Isindihan ko na. Ay, kada picture mo. Kaya na? Wait lang. Dito ka, Ate Claire. Ate Claire, dito ka.
Ay, mahalaman pa ito. Kapit-kapit ka muna. Doon ka sa likod. Doon ka sa likod ng cake. Thank you so much. Kasi na. Hindi ka na. Kasama ko ano. Diba? Hindi ba na? Hindi ko alam. Oo, yun nga, di ba? Happy anniversary! Tapos British pala. Ayan, great yan. Oh, yung mag-iintay ka daw kasi sa sabog yun. Yay! Hindi ako makaano ay wala. Si Kuya nagbibideo call. Nagbibideo call din sa'yo? Hindi ka nag-alam? Hindi ka nakahalata? Oo, happy ko. Kasi tignan na na. Ano kung ba mag-ano, may dala Buti ako maganda ang excuse ko. Maghahalaman ako. Ako makikikain lang. Sabi ko, bu-order pa naman ako. Sabi ko, bakit? Nalulungkot siya, hindi siya naka-order ng pansit. Thank you so much, guys. Hindi ka nakakahalata kung saan ang bakery ako. Inisap ako, tapos na ba? Kaya ako nakahentex ka. Make a text. Nag-iisang Sabi mo ba, para kayo lahat ng Kala ko tayo, Nakapal ko na tayo nagsiselfie. tayo magkakapit bahay nagsiselfone, pero kami nasa loob na isang bahay nagsiselfone. Sabi mo ba kanina, parang pare-pareho kayo tayo ng cellphone. Sabi ko, bakit yun? Taga na magkakaroon. Parang... Sabi ko baka malaka. Ay, ganyan, hindi kasi. Kami pa sa... Sabi ko, kaya patigil ng Sabi ko, thank you, guys! Ang dami mo ka sa buhay. Ang daming hanas. Ang dami ito mo pala. Aming artista. Ginamit na May pahalaman. May pakalaman pa nga ako. Mapahapit pa nga sana ako sa'yo sa labas. Kaya mauwi na ako. Ay, uwi na ako. Kuya, huwag mo naman uwi na sabi ko parang mahirap mag-ano yung hatid. May lang yung panahon. Pag hinatid mo ba makabalik-balik na agad, di pa tapos. Sabi ko kakain tayo sa labas. Para mo kumakain ng ano. Kasi sarado nga si Ate Wei. Sabi ko, sarado guys! Sabi ko, ala, mag-order ako ng pansit. Kasi ako dito naman. Sumulap niya sa soft drink. Sabi ko, bakit may soup? Sabi ni Kuya. Sabi ko, wala naman yung dalang soft drink. Sabi ko, may dala ako. Sabi pagdating ko, ay, thank you. Nilagay agad sa rin. Sabi ko, hindi na inamin ko. Wala, paano yung soft drink? Wala namang kakain. Parang natumpay. Nag-blend ako. Sama ko handa. Wala man handa. Ay sabi ng lutuan niya. Sabi ko, yun na lang. Sabi ko, tama na yun. Kaya, ganda ka na lang. Hindi ka nakakahalata sa flavor ng ice cream. Ay, hindi. Parang gusto ko nung mango. Sige. Ay, okay na ba yung size na yan? Iba rin naman. Sabi na kay Boss Tiban, magbabang ka na ito, magkakaroon ng Oh, yung Thank you, guys! Dami mong kasabuat. Grabe ka sa buwan, ano? Oo, pero kung saan kami nagpalikot di ba rin? Makaano pa ba? Nakarating ba ako sa likod ng bahay? Kaya ako pala nang Sabi na nila wala ko. Magkaray na tayo sa mamaya na. Sabi na tayo. Hihintay pala. Nanunod pa nga kami ng Pinoy Patro. Sabi ni Ate Meron, nanunod pa man niya. Ano ba yun sa TV ba to? Nagkailangan pa na ulit. Tara na, tayo na tayo. Nanunod pa man nga ng TV Para nagkaroon tayo mamaya na. Hindi ka pa nakahalata, no? Oo, mga
Sabi niya, ay, okay, sige na. Hindi, sabi ko, nag-message na ako kaya sa tagal na. Sabi ko, bakit may dalawang may soft drinks na bitbit itong dalawang Soft drinks lang. Soft drinks lang pati ah. Sabi Mabuti, niya, hindi malamig. nagulat ako, sabi niya, nainis ako sa pinunan ko, di malamig. Ay, hindi ko malamig para hindi. O, siya, hindi ko na nga, di ba, na pang malipot. Ay, plastic po. Ayun na yung plastic, ay sasakyan naman kayo. Tapos pagkabigay ko, ay, thank you. Siyempre. Actually, ang totoo niyan, Mga magician magkakais, na hindi kami nagchat-chat kanina lang kasi mag-individually pala kami tinext. Tapos sabi ko, wait, alam ba nila na itong hindi rin niya alam kung alam nyo. So sabi ko, alam ba? Magawa na ng group chat. Maglalabasan na nung mga gamit. Oo, dali, dali. Sabi, hindi pa nagsabi si Kuya, sa kuya mo. Tingin ko. Sinunay ko sa kuya, please, magpa-Chris ka na. Kala ka maaari naman kinabi ko. Hindi talaga yung kala ko, maalis ka na rin. Pag may walang plano, maalis na muna, kunyari sila. Tapos wala kang choice, hindi sumama sa akin. Ang tanga ako. Ang tanga ako. Sige na kayo ni Carl. Ay, yung cake. O sabi ko, ha? Sabi ko, sabi ko, yung cake. Ang kasi Oo, makuha pa lang alaman dito ko na sa nagkuha. Sabi ko, ate, kaya tayo dito ang alaman. Ay, meron dito sa laba. Mamaya mo lang kunin, kuya. Papatanay ko sa side. Kaya sabi niya, mamaya mo. Pati nalaban ay, pati nalaban. Hindi siya nagyaya. Sabi ko, Sana na gano'n. Sana guys, ay sige. Sabi ko, mas marami ang... Mas marami daw dun sa kasi laba. nasa mga nito, makikita yung kung gano'n tayo sige. Ay, wait. Kaya ba sabi ko, ay siguro ayaw lang ang nabalikin muna siya. Buti na naman din kanina paglabas namin, yung aso ko, nakisama. Na-distract ka, hindi mo nakita yung tricycle, no? Kasi nakatingin siya sa mga aso kung sumutulod doon. Di ba hindi ko na pinauwi talagang pauwi? Kung tutusin, pwede ko silang pauwiin. Eh kaso, may kukunin sila sa bahay. Sabi ko, tara na nga, kaya may mga aso yan. Distracted siya sa aso ka rin. Ay, kung nice ate, wait, anong oras na sa Naka-order na pala. para kami tanga kasi sabi may dito kami, parang ganyan. Nandiyan siya. Ay, bumuro ako. Ayaw ka nandito, nandun mo siya balik-balik. Papuntahin ka daw ng CR. Paano ka mamunay ng CR? Sabi ni Nancy. Ikaw pa no? Sabi ni Nancy. Ikaw pa nung gusto. Ate, kaya naiinit Alam ka. ka ba? Sabi ko pati ayaw mo ate. Sabi ko nga sa kanya, utusan ka na lang. Bumili sa labas. Kaso, baka magmadali ka. Kasi nagkakamiban yun. Sabi ko gagi na yung dimension ko. Wala tayong handle. Sabi niya, sabi kanina, may ano ka ba ngayong gabi? Ano? Wala. Pag hindi lumayas, ay kapatid meron. Wala akong handa. Sabi ko tara Oh, tara na. tayo sa labas. Okay. Okay. Surprise ka namin. Surprise. So, paano yung Para Kain ka na. dito ka lang. Saan ka ba? Oo, putol na ka rin. Saan ka pupunta? Doon po. Meron po doon. Napapicture ka? May kasaksak po na charger. From here. Tama-tama si Jean. Jean! Iniisip ko nga si Jean
si Nino, paano kutsabahin na lang ba si Jin? Kasi baka wala pa. Ano siya ng presidente? Pakain ako ng cake. Lady Kero siya. Hello May, happy 2nd anniversary. I hope na naging masaya ka sa small surprise na pinagtulungan namin para sa'yo. Naisipan ko lang yun actually kahapon. Sabi ko baka pwede siyang gawing medyo memorable. Siyempre, di ba? 2nd year anniversary natin. Alam mo, 3rd year anniversary na natin. Nagmamadali. At yun, kinontak ko si May, tapos kinausap ko si May kung pwede na gano'n, ganyan. Tapos si Carl for taking videos. Tapos late na lang si Glenda. Tapos si Banet at saka si Andy. So sila yung mga tawag doon, mga kasabuat. Pero actually hindi siya prank. Actually it's a small celebration talaga. It's a small presence para syempre kay Mami, syempre. So syempre hindi pa rin matutugunan syempre yung presence ko dyan. Pero I really hope na na-enjoy mo yung time na yon because mas gusto ko na nakikita kitang masaya. Mas gusto ko kitang nakikitang ngumiti kasi mas magaan yung pakiramdam ko kapag nakikita kitang masaya at hindi nag-iisip ng kung ano-ano. So naisip ko na gumawa ng ganon para syempre, di ba, sinabi ko na nga dun sa post na at least magaanan yung pakiramdam mo kasi it's been a difficult times na mga, di ba, mga nakarang araw. So at least something to cheer you up. Kaya naisipan natin yon. So yun lang, miss. Babawi na lang tayo siguro pag nagkita tayo pag uwi mo dito sa Manila after ng 40 days ni tatay. But for now na andyan ka, I hope na nag-i-enjoy ka dyan at kahit paano is nare-relax ang iyong isip. Huwag mo masyadong mag-isip at nandito lang ako palagi para sa iyo. So kung ano man ang mga kahinaan ko, sorry. I'm trying to be as good, as responsible husband to you because I really know that you worth more than all the gold in the world. Parang ganun. At saka syempre kinakailangan talaga ibigay sa yung the best kasi isa kang the best, di ba? So dapat walang keme-keme. So yun, May, I love you very much. So lagi ka naming pinagdadasal at mahal ka namin ni Elijah Earl, ayan, ni Eloisa at saka ni 30. So pag mawawala ng pag-asa, always alam mo naman madasalin ka. At saka ayun, kung ano man yung mga problema natin, sana malampasan natin by God's grace. Alam ko hindi na tayo pababayaan. So I love you, May, and happy 2nd anniversary and see you soon. I love you. Bye-bye. Ingat ka dyan.